my channel. This is Tita Ching Kitchen. Bago ang lahat guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, please hit the subscribe button and smash the notification bell para po kayong laging updated sa mga videos na i-upload ko. Okay, gagawa tayo ng isang Pinoy dessert. So, drain muna natin ang ating fruit cocktail. And then, isi-save natin yung ating syrup kasi yun ang gagamitin natin pandagdag sa ating gelatin. Paggawa ng gelatin. Yan. Atin lang i-prepare yung ating gelatin. So, ito yung ating syrup kanina from our fruit cocktail. Dagdagan natin ng tubig. At atin nang ilagay yung ating gel. Yung gulaman powder. So, stir natin hanggang matunaw. Yan. Okay. Then bring it to boil. Okay.
Pahiwain na natin ang ating gelatin. Hindi straight. Ano ba yan? Okay. Yeah. Oh. Hindi straight ang aking paghiwa. Is that okay now? This one? Para colorful yung ating there we go. Okay. Okay. So, i-mix na natin sa ating bowl yung ating mga gelatin. Yan. Yellow. I love it. There we go. Then yung green. There we go. Wow. Look at that. Okay, lagay na natin ang ating tapioca. Ang ating fruit cocktail. At ang ating cream. Maybe I need 2 of these. There we go. Then another one. Wow, this is lovely. Okay. Then, lagyan na natin ang ating condensed milk.
And then, ilalagay po na natin sa ating fridge for about at least 3 hours para masarap at malamig talaga. Okay. So there we go, guys. Our jelly dessert. Palalamigin muna natin, guys. Lagay natin sa fridge for about 3 hours minimum. So after 3 hours, ito na po siya, guys. So malamig na at masarap na. Ayan. So halina, guys, pagsalu-saluhan na natin ang ating fruity jelly tapioca dessert.